Inirekomenda na ni ARMM Governor Mujib Hataman ang all-out military operation laban sa Abu Sayyaf kasunod ng pagkamatay na anim na militar sa isang ambush sa Basilan. At kaugnay po niyan, makakausap natin si ARMM Governor Mujib Hataman. Gov, magandang tanghali. Si PR kang help po ito. Ay, siya. Magandang tanghali at magandang tanghali rin sa ating taga-subalman. Oh, Governor, nakausap niyo na ho ba ang AFP tungkol sa inyong rekomendasyon na all-out military offensive po laban sa Abu Sayyaf? Actually, kahapon naman kasama namin sila. Ang recommendation naman natin, all-out offensives, hot pursuit in relation to part pa rin ng road security. Kasi nga kahapon yung nangyari doon sa anim na sundalo na magse-secure ng road construction. Ay tinambangan ng mga Abu Sayyaf. In fact, kasama ko yung bigay commander at magkasama rin kami doon sa site visit kung saan yung ambush na nangyari kahapon. Mm-hmm. At binikutan din namin yung mga ilang construction firm baka magkaroon ng pangamba sila na tinitiyak din naman ng ating mga kasundaluhan dito na masesecure at isesecure nila. Mm-hmm. At na-timing lang nga yung kahapon na isang grupo na nagsesecure na habang lumalakad sila papunta doon sa area kung saan yung mga construction. Oho. So kamusta ho yung sitwasyon ngayon, lalo na para doon sa mga civilian, gov, malayo ho ba? Actually, diya malayo naman sa community yung incident. Parang kung meron around 500 meters from the incident, pero mga tatlo or apat na bahay. Kaya hindi siya community mismo yung pinangyarihan. Kung hindi, along highway yon naglalakad sila. Pero para iwasan nga yung mga risk area, nagdalawang dumansa sila sa isang daanan. Yun pala, both yung daanan na yun ay talagang meron ng mga nakabang na Abu Sayyaf. Oho. So kung sakasakaling ang ituloy ang all-out military offensive, meron bang kakailanganing ilikas, Gov? Actually, hindi naman. Ito ang pinag-aaralan ngayon kasi ang area nila, pinag-aaralan ng ating mga kasundaluhan at kinukonsidera naman kung ilan ang mga community. Pero usually, dahil kabisado ko naman din yung mga area na to, very minimal yung communities affected dito. Uh-huh. At ang tingin ko, wala pa to sa mga 50 pamilya. Aha. Pero even then, actually mas malayo pa rin sila talaga sa pinaka-community. Aha. O yung sentro ng barangay. Dahil doon din sila sa mga liblit na lugar na nagtatago after nung incident na kahapon. Okay, pero Gov, ano ho kaya ang pwede niyong mensaheng ibigay, ang mensaheng pwede niyong ibigay sa inyong mga kababayan kahit na po kasi sinasabi na malayo po sila sa lugar na pinangyarihan ng insidente? Well, ang sinasabi naman natin sa Libya, itong security. Una, ang ginagawa natin dito yung mga development initiative na yung pagsasagawa ng daanan. No? Dahil tinatarget nga ng ating pamahalaan na matapos na to by December. Actually, nung kinausap din namin yung mga contractors, hopefully matatapos nila by end of the year. Kasi mga more than 2 kilometers na lang yung remaining dapat ng road construction. Though meron pa silang ibang aspeto na gagawin, yung V-canal ng mga daanan, pero ongoing din naman. Kaya nga ang pakiusap natin sa kanila, itong usapin ng seguridad, hindi lang to na seguridad para sa daanan kung hindi kasama na rin yung mga commuters natin na dumadaan sa National Highway. Mm-hmm. And at the same time, nakikiusap din tayo sa mga communities natin na kung saan sana ay makikipagtulungan at makiisa sila sa ating mga security forces at sa pamahalaan, lalo't lalo na kung merong mga lawless elements o terorista sa kanilang mga lugar. Kaya halimbawa dito sa issue ng pangyayari kahapon, ang possible affected dito isang barangay sa may Baywas. Kaya kausap, in fact, ngayon kasama natin yung barangay captain, kinakausap din namin yung mga ilang community leader na baka magkakaroon nga ng hot pursuit operation doon sa lugar mismo kung saan sila andon ngayon para hindi magtaka ang ating community. Ang ating namang regional government na tinitiyak natin sa kanila lahat ng pangangailangan nila kaya tutulungan natin sila habang nilulunsad yung hot pursuit operations. Alright, ARMM Governor Mujib Hataman, maraming salamat po at magandang tanghali po sa inyo. Maraming salamat.